Patay di ko anak darling yun. Nagabi na dyan ko. Pero arang-arang pa na kaysa nabutagan. Namawang naman suga oh. Patay, pati gross ko ah. Kaya ba kong gitik sanda nga panadong ko niyag. Litson? Nangaon ng gross laning wisong ang sudan. Usaon ko ko ani no. Niyagi pe perme ko puspusan. Karon basi madugamban na di ko ani. Wala ko yan tino yan eh. Huwag pa yung kapalit ulit yung din manok. Yan nakasi'i ba ko? Mas may nakasi'i ko kay kurtong sweldo ko. Nakuha na yung utang ako sa mga barkada. Nakuha niya eh. Nahinalan ko na maong basuga. Maong naging suga yung tao. Suko ko doon kayo ko. Basta na madunggaban ko ani. Dawas yung tinain ako ani. Saan ba eh? Suko juga ni si Mili sa niya. Ana juga ni himpacho juga ni. Oh, yung lechong manok. Ah, ako ni Lando. Nadalam sa ko sa ni Lando. Uy, Tinoy! Asan ka gikan, Tinoy? Nga nung karang mga Tinoy? Nga nung nagkakiyan mga Tinoy? Kukog na pagka Tinoy? Kuya na pagkalando, Tinoy? Namabakay mo ka, Tinoy? Katulog, Tinoy! Pardi kang bubukan ni Mrs. Tinoy. Loko ka! Inunaan mo ko sa mga salita ko sa'yo? Kala mo, matadala mo ko sa mga drama-drama mo? Gago ka? Ay! Umayo ka dyan! Basta lang, naon sa kasakita sa kurubok. Darling, oy, naon sa natugnas, Tinoy? Natugnas, Tinoy. Ano, tulog na! Kano natin mo lang tulog na? Huwag mo padrama-dramahan dyan, ha? Itong kita sa drama. Ano yung sahod mo? Gusto na naman? Sweldo! Naanaan na! Wala ko, siyang tao mo. Grabe ko tayo na ako lang ko sweldo. Pero, ang hataw eh. Nadaling, oh, wawa. Usa, duha, tulo, upaw, sinaw, sinaw na pa sinaw. Udaling, 5.5. Lipay darling. Ang dami nito, darling, ha? Nagkagina. Nagutom ka na, darling? Gutom na ko darling. Ipagandanan kita ng pagkain mo? Ukari ko darling. Ukari ko. Hindi na kasuko darling. Ay, mahal na mahal kita, darling! Sige darling. Ukari ko darling. Pagganito ko lagi. Right now, ukari ko. Hey, nagkakura-kwarta. Sige, hintayin mo ako dyan, darling, ha? Oh. Paggandak ka ng pagkain mo. Oh. Ay, kiss kita. Ganyan kasi ido ko. Yes! Hey mga amigos, amigas. Salamat din sa inyong pagsubaybay sa among vlog day no. Nari kami karon sa shoutout portion. Shoutout day kay Eric Quison from Kamalig, Tarlac City. Shoutout kay Mars Explorer. Shoutout kay GR Sibanes. Shoutout kay How Philippines. Shoutout kay DG Jumar Pilae CMC. Shoutout kay Tonton Balogo from Gutalac, Zamboanga del Norte. Shoutout kay Edita Anren. Shoutout kay Acio. Shoutout kay Ilmar Samuria from Carmen. Ang shoutout ay kay Nins Vlog. Shoutout kay Abiel Legaspi. Shoutout kay Crispin Ladrica Vlog. Shoutout kay Arnel Villarojo. Shoutout kay Mar Gumapas. Shoutout kay Ignacio Largo. Hello, hello. Shoutout kay Mukbangers Official, The Fabricator, kay Felix, Ruben Epe from Umapag, Mandaue City, Mary Chris Padayaw, Michael Manugas from Quezon City. Salamat day no sa inyong pagpadayag suporta day og sa mga silent viewers day no. Og shout out ninyong tanan. Paki-support day sa among Facebook page day ang Marcel Tinoy Vlog. Og salamat day sa tanan and God bless.